guys, after 10 minutes, naaamoy ko na yung amoy mani. Ayan. After 15 minutes guys, ganito na po siya. Tuyo na po yung tubig. Ayan. Kaya isiset na po natin yung ating apoy sa low. At this time po, kailangan na po nating i-caramelize yung sugar. Kaya mahabang pasensya yung kailangan sa paghalo kasi talagang susundin po natin ang paghalo ito para po hindi masunog yung ating asukal. Para na rin po pagka nakaramelize na yung asukal, talagang makukot ng maayos or makukot ng mabuti yung ating mani. After 30 minutes po, ito na po yung ating mani. Tinikman ko na po siya guys at saka talagang luto na po hanggang loob. And look at guys, talagang perfect coating po ng sugar. Kaya ready na po ito guys. Ipapacool down lang po natin ito at saka ililipat na po natin sa lagayan. Okay? At ito na po ang ating sugar-coated mani. Thank you so much for watching guys. Sana nagustuhan nyo po ang video ito. And if yes po, paki-like na lang po at saka share. At if hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel namin, paki-subscribe na lang po. And don't forget to hit the bell para ma-notify po kayo ni YouTube once na may bago po tayong upload. Thank you so much guys. See you next time. Bye-bye. Mwah!